Habit. Ay, kabit. Magbugok kayo, may karong aksyon. Si Gigi na lang. Hindi na siya lagi. Dito. Okay na ni. Hoy, wala mo tanaw ah. Oy, abang tiga may diri okay. Wala ano diri, wala Jurang, jurang ha. Ano na to? Pag-jurang, balong memorize. Ah, dito. Action diri. Ulit. Nanawag ka. Ano na? Ate, Vic. Uy, wala disuli. Hindi na, okay na lang. Okay, one more na. One. Nadia. Uy, wait lang. Ulitin mo na ito. I-live na ito, DIB. Ay, sige na mo. Nag-message ang kuhan amo ni Joy. Nag-message mo amo. Sige, kuhan na na. Hello? Umakasa. Kumbaga sa aktibidad, dali ka. Hello, Ted? Dito naglalaro sila. Oo, nandito, naglalaro. Punta ka. Punta ka dito. Oh, sige, punta ka dito. Ha? Dito lang kami, ah. Bantay, makita sa video ang nagkuhan ha. Talit at ba nga? Andun kasi Jane, naglaro. Bakit eh? Wala siya? Dito lang kami sa bahay ni, bukas siguro. Punta ka dito, te. Oo, punta ka. Sige, baka. Uy, kaisang na, uy! Uy, kaisang na! Wala man dyan na! Wala na yung Di. Wala na yung Uy, dili na pwede. 99. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Watch me 99. Okay. Now watch. What's me nene? Ha?